Hello guys, this is Xhan and welcome to my YouTube channel, Xhan's Vlog. And for today's video, ang gagawin natin ay mag-unboxing tayo ngayon ng in-order ko sa Shopee. Actually, dumating na siya kanina, so i-unbox ko siya. Actually, isang item lang naman siya. Ito yung in-order ko mula sa Shopee. So, tignan natin kung maganda siya. Actually, hindi pa siya bukas. And ipapakita ko sa inyo kung ano to. Actually, ito yung parang monopod na para siyang pwedeng tripod. Tama ba? Oh, basta kayo na yung humusga. Basta ito yung in-order ko sa Shopee and kanina na siya dumating. So, mag-unboxing tayo ngayon. Yung in-order ko sa Shopee. Actually, in-order ko siya nung nakaraan and kanila lang siya dumating. And ito siya, diba? Instant. Ito siya. In-order ko siya nung nakarang kahit kung siya in-order. Actually, nakalimutan ko na kung kailan ko siya in-order eh. Pero basta as long as dumating na siya ngayon. Basta dumating siya ngayon. And titignan natin kung okay ba yung diniliver nila sa akin, tama ba yung diniliver nila sa akin. So, yun, samahan nyo ako mag-unbox na ito. So, ang amount niya is 388. Paano masabi? 388 siya. So, kasama na yung delivery charge nun. And isang item lang to. Actually, nagkamali ako kasi nag-separate order ako ng isang item pa. So, i-unbox ko din yun pag dumating siya. So, ito yung unang dumating. Kasi yung una ko itong in-order eh. Una ko ito siyang in-order and then the other week, in-order ko na yung isa which is magkamali ako nun. So, pag kayo nag-order, itong tips ko pag kayo nag-order, kailangan damihin nyo ng order para yung charge nyo is isa lang. Kasi pag nag-order kayo, another charge sa pangalawang order nyo, another charge ulit. So, magdo-double charge kayo. So, kung may gusto kayong order, isang order na lang and then para isang charge na lang. So, yun. So, tignan natin kung ano to. And by the way, ito pala is yung seal niya okay naman siya. So, yun. Actually, yung lagayan niya. So, okay naman. So, ito siya. Ito po yung in-order ko. K7 na selfie-stick integrated tripod. So, ito yung in-order ko. So, ito. So, kasi wala akong ginagamit na stick talaga, yung ginagamit ng cellphone ko, yung pinapatukan ng cellphone ko is kung ano-ano lang. So, kailangan ko ito para pag nag-vlog ako, magiging, kahit pa paano naman maging okay naman, diba? Hindi ako mahihirapan. So, buksan na natin kung So, ito po siya guys. Maganda siya and itatry natin to siya. So, ang nakalagay dito is K-Series Selfie Stick Tripod User Manual. So, may manual siya. So, kung gusto nyo malaman kung paano siya gamitin, so may manual siya and okay siya pwede siya sa iOS and sa Android. So, yun. Meron siya ditong specification, main material, stainless steel, tapos mount holders, 2.9 to 4.0 inch, or paano ba? And meron siyang retracted length na 7.64 inches. So extended length niya is 27.6 inches. And then product size is 5
51 by 35 by 193 millimeter. So, battery is CR1632. Replaceable daw yung battery niya. I don't know kung paano yung replaceable yung battery niya. But I think this one, ito yun, nakikita niyo guys. Ito siya. Ito yung push button niya para, actually Bluetooth to siya eh. So, pwede ata ito siyang ma-remove. Hindi ko lang alam kung paano siya i-remove. So, tingnan natin kung paano siya i-remove pa. So, ito, replaceable, close. Ito kasi, ang in-order ko kasi is T7. So, meron pala siya ito. Meron siyang T9, T5 images, T9, T09, T06, and T07. So, yung in-order ko kasi is T07. So, which is, phone clamp, detachable remote, spread handle to be in mini tripod. So maganda siya, pero hindi ko lang alam siya kung paano siya tanggalin. Actually, hindi ko lang siya alam paano siya tanggalin. Pero baka dito, ito lang. So, i-up mo na to, and then, pwede mo siyang, so okay siya. And replaceable to. So, hindi ko lang alam kung saan makakabili nito, or yung battery lang inside nito siguro. Kasi battery replaceable siya eh. Yung nakalagay. Battery is replaceable. So, replaceable yung battery nito. So, you need to worry. And then, tingnan natin kung okay siya yung eto niya. Kasi diba, kailangan natin check lahat. Okay. Pa ganun lang siya. So, ito. Paano to? Actually, pwede siyang mahila. So, pwede siyang mahila. Right, tingnan nyo guys. So, tingnan natin kung ito ba kakasya. So, di ba? Actually, itong phone na to, hindi mo gumagana. Actually, gumagana siya, pero hindi ko alam kung paano siya kaya. Ipapayos ko pa lang. Hindi ko pa lang paano. Ipapayos ko pa lang po siya. So, ito siya, oh. Ito siya. Makikita nyo. Di ba? And then, pwede siyang i-ganon, pwede mo siyang i-straight to do your vlog, and pwede mo siyang patayuin. Try natin. Ayun, okay siya. Diba? Hindi nakikita kasi medyo okay. So okay siya, yung okay naman yung binili ko or yung in-order ko, and tama naman. So, and maganda nito is easy to carry lang siya. Hindi siya ganun kalaki, hindi siya ganun pwede mo siyang ilagay din sa bulsa. Hindi siya ganun kalaki, and then hindi siya ganun kalapad na parang yung iba kasing selfie stick dati is hindi mo talaga siya may lalagay sa under the pocket mo, di ba? Kailangan mo siyang hawakan. So ito kasi pwede mo siyang dalhin, for example ito. Ganito lang siya kalaki. So easy to carry siya. So hindi ka problema. That's why ito yung in-order ko. And then double purpose na rin pag umalis ako and nag-vlog ako. So pwede ko ito siyang gamitin, and pwede ko rin siya itong patayuin in my phone, di ba? So yan. So tumatayo siya. Actually tumatayo siya. So tumatayo siya, and then pag gusto mo namang siyang gawing selfie stick lang, so pwede mo siyang kapain, di ba? Kasi di ba, ang galing. So you have your own selfie stick, and then pwede ka na makapag-umpisa mag-vlog, or pwede ka mag-picture na kung ano gusto mong gawin. So doesn't matter kung, so di ba, pwede na siya. So di ba, pwede siyang pang selfie, di ba? So, pwede siyang pang selfie, and then pwede rin natin siyang itayo. So, di ba? It's very easy and very comfortable to use. And for 388, it's very worth it sa inyo. Actually, hindi ko pa siya natatry ito. Mamaya itatry ko. Kasi isang cellphone yung ginagamit ko eh. Sa pag-vlog ko. I use cellphone only. So, ito lang kailangan ko. So, hindi ko rin alam kung itong remote niya is gumagana. So, mamaya, tatry natin. So, yan. So, that's it guys. Pinakita ko na sa inyo yung in-order ko sa Shoppee.
So, thank you Shoppee. Kasi yung order ko is binigay niyo talaga. And tama yung in-order, yung binigay niyong order sa akin. So I'm very happy na ito pala. Ginagawa mo. So I ordered Ginagawa this mo. on September 10. Ginagawa mo. So almost siya. Ayun. So that's it guys for today's vlog unboxing. Okay. Papakita ko sa inyo mamaya. So that's it for now guys. This is Xhan, and kung bago ka lang dito sa aking channel, don't forget to like, comment, and subscribe. And click the notification bell para updated ka sa mga video na aking i-upload sa mga susunod at marami pang susunod na araw.